Medyo malapad yung hinarangan namin guys oh. Puro ula guys. Baligya lahat ito niya. Okay, laos. Tunga sa balde, laos. Laos sa tunga. Mabugat. Guys, magandang hapon guys. Bali, nandito tayo sa ilog. Nanghuli kami ng hipon. Kasama ko si Idol Tata. Nandun siya guys, banda. Binubugaw niya yung mga hipon para pumunta dito sa trap namin. Sarap yan oh. Yun yung sarap namin sa may gitna. Nilagyan namin ng harang sa gilid para dyan lang pumasok sa sa trap. Ipahibas na guys. Marami kasing ngayon hipon, mga season. May nahuli na kami guys oh. Yan ang dami. Alisan natin ang dumi guys. Yan guys oh. Alamang yata tawag dito sa ibang lugar. Sa amin guys, hipon. Yun na, sobrang dami. Saglit pa lang guys. Wali, nagbangka kami papunta dito. Puntahan natin dun si Idol Tata. Andyan yung namin oh. Sarap. Yun guys, nandun si Idol Tata. Ginaganyan niya yung hipon. Kumarto ka na rin sa wari pa. Harin sa inyo pagkuhan, damo dito sa tagliliwid. Pero mas damo ko dito sa gawas Mandadlagan ni siya nga ito Pag manuya nga ni Dide, mabalin kita nga ito. Labi na dito sa bukaan na ka magbutang. Dito pag guti-guti sa dagat. Pwede na nga lagi. May sumunod. Lagay mga hugaw. Kuhain na guys. May kikiro. Kabalin kita? Itan dahil itan. Hindi ba tan? Dari na kita ito para panap-tap. Lipat kami ng pisto guys. Guys, nandito kami sa ganggang. Din kami galing guys oh.
Yun yung kasama ko guys. Ang dami dito guys, hipon. Bubugawin natin guys. Ang dami sa paa. Medyo malaki pa, high tide guys. Dito sila sa gilid-gilid. Ayun guys, ang dami dun. Grabe. Guys, maya na lang pag kuhain na namin. Guys, pangalawang ano na namin, oh. Magkakalahating balde na. Dito lang kami guys sa spot. Hindi na kami umalis. Ang dami dito guys. Ito manok, klaro. Ato sa gawasan iba. Kay pirahay malay na punod. Dito guys, oh, nandito. Ani kada mga ani. Huwag si Bujub. Sibot. Yan guys, oh. Ah. Purula. Purula guys. Magsisibot na naman si tata. Dalhin mo nga din masarap. Hari na baldin dadun nga da. Pauwi na kami guys. Ah, golpe. Yan guys, oh. Tinir pati balde ito yun. Naulit tayo. Mabalig ka tayo. Baligya lang ito niya. Oo. Okay, laos. Tunga sa balde, laos. Laos sa tunga. Hamabaw. Hamabaw guys sa balde. Hamabaw guys. Ah, mabugat. Guys, pauwi na kami guys. Tatanggalin na namin yung ano, punod. Yun guys, pauwi na kami guys. Salamat sa panonood. Hindi na ako mag-video guys kasi magsagwan pa. Jackpot na naman si ano, si Idol Tata kay Yaman ang may sarap. Mangaro lak na ano sa kaakbot guys. Kansura. Kana.